Yun guys, salamat sa inyo lahat guys. Sana suportahan nyo yung channel ko guys. Yun lang guys. Maraming salamat guys sa pagsama sa akin kumain ng donut. Yun, hindi ko maubos guys. Ibibigay ko na ito sa kapitbahay ko guys. Kasi hindi ko talaga yung maubos guys. Marami to guys, oh. Marami. Yan guys, maraming salamat sa inyo lahat guys.